Good day guys, no? So ngayon meron tayong i-install na mudguard. Tatak nito MHR na order natin online, no? So ito ay mula pa ng Indonesia. Ito yung pinaka bracket nya. So ganito ang lagay nya, no? Tapos kompleto na rin siya, nuts and bolts para dito para dyan. Tapos ayan, inassemble ko na, no? So ganyan yung itsura nya. Okay naman, para hindi masyadong maputik yung ating ADB dito sa part na to. Lalagyan natin mudguard. So kailangan nyo pala ng gantong allen wrench, no? Yung ganyan, yung dulo para dyan. So kabit na natin. So ayan na, no? Na-install na natin yung MHR mudguard, no? Para sa ating ADV. So para makita nyo yung clearance, ayan. So malawak naman siya dito, no? Pero dito sa part na to, ito yung settings sinagad ko. So tingin ko okay naman yan, no? Tapos kung titingnan nyo kung pantay, ayan, pantay naman siya. Same dito, no? Laki pa yung clearance. Tulad natin to.